Ma, ano yan, ma? Sino yung kasama mo? Ano ginagawa mo, ma? Ma! Tigil mo yan. Itigil. Wag ma, ipapadala to kay Papa. Si Papa nagtatrabaho sa abroad, tapos ganyan ka? Ma! Itigil mo yan. Hindi, ma, hindi. Tumigil ka dyan. Tumigil ka dyan. Huwag kang makialam, ha? Anak lang kita. Bakit, ma? Mali naman yung ginagawa mo eh. Hindi, tumigil ka. Kasi, Oo, ma, alam ko anak mo lang ako, pero mali po yung ginagawa nyo. problema namin to. Huwag kang makikialam. Hindi, ma, ipapadala ko to yung video kay Papa. Nakonsensya po ako, ma. Nasa abroad po si Papa, tapos ganyan po yung ginagawa nyo. Tumigil ka dyan. Patayin mo na yung camera niyan. Hindi, ma, ipapadala ko to kay Papa. Patayin mo yung video na yan. Tumigil ka na. Tama na Hindi, yan. kayo po yung mali. Uwi na po kayo. Tama na yan, tama na. Patayin mo na yung video na yan. Patayin mo na. Hindi po ako papayag. Tawarin mo na ako. Huwag mo nang iparating yan kay papa mo. Tama na. Mawa ka na, huwag mo na iparating kay papa yan. Pag-usapan na lang natin to ng maayos. Sige na, please. Palayasin mo na yung nasa ma. Sa kwarto. Ayoko makita ang pagmumukha nun. Oh, basta. Basta pag-usapan na lang natin. Maawa ka, hindi mo na isisend yan kay papa mo.